What's up mga buddy? This is your... napakainit. Naku, madawat yung skin ko. Uy, sana all. What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. Hey! For today's video mga buddy, we are going to maglaban na naman ulit mga buddy. Pero ngayon, hindi na si Quiz James yung kasama natin. Dahil ang makakasama na natin ay yung tunay na magmamayari na ng washing machine. Wala iba. Hey buddy, Kundi si Quiz. sana yung mga labahin ko? Ha? Sana yung mga labahin ko? Hindi ko alam. Luwa mo. Iluwa. Ano ba kinain ko? Hindi ko naman kinain. Ito na, nakaprepare na nga yung mga labahin ko eh. Labahin, di ba? Alam ko na, labahin daw eh. Sabi nila, labahin. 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 So, ito na. Oh. Yan ang yung labahin mo. Ito na. Tara na. Nasaan na sa'yo? Yan nga, hinahanap ko. Hanapin mo muna. Tura mo nga. Hindi ko kinain eh. So, mga buddy, but before that, pasok muna. Intro. Hey! So tara na mga buddy at maglaban na tayo. So yan natin sa likod, yan yung master natin. Siya talaga yung sweeto. Anong ibig sabihin ng sweeto sa Tagalog? Sweet to. Siya Ako yung... magaling sa paggamit nitong washing machine. Ito lang po yung sa akin. Ito lang yung papalaba ko sa'yo. Ako napakadami nga eh. Ha? Ito nga din sa akin, napakadami na ulit. Ang bilis ko kasi at puro Dami kasi. ba yan? Napakadami nito. So ngayon, Ano kasi? magpapaturo ako ngayon sa'yo kung paano to gamitin tong washing machine nyo. Kasi napaka high-tech ko. Tingnan nyo, napakadaming button. Yung washing machine sa amin, napakabilis lang, tuyok-tuyok lang. Diyos ko, napakadami. Akala ko napakadaming dumi. Napakadaming button. Napakadaming tututlokin. Hindi ko alam. Pipindutin pala. Kaya inaamag na to. Inaamag na yung washing Grabe machine. dumi naman yan. Inaamag na. So ngayon, magpapaturo tayo Oh. kay Master Glester. Oh. Kung paano Alam mo ba na pangalawa na namin itong washing machine? Pangalawa na to. Oh. Yung isa nandun sa Burgos, ganito din yun. Nasa Tagbilaran. Ganito din yun, kaso luma na yun, mga 3 years na ata siguro yun. So long lasting pala tong washing machine. Ito wala na pa to, isang taon to. Pero ba't inaamag na to? Sure. Grabe, tingnan mo nga, parang bago nga eh, madumi nga lang. So ngayon, paano ba talaga to gamitin ng sakto? Ay swakto, ano to? Tamang paggamit. Tamang Paano nga ba sige. talaga ang tamang paggamit nitong washing machine na to? Iano ko sa'yo kung anong klaseng washing machine to. So Yan, anong Yeah. washing machine to? So atin natin. Ewan ko ba kung automatic to or hindi ko alam kung... Basta ano na to siya, auto-rinse na to siya. Auto-rinse. Ano yung auto-rinse? Ano, hindi mo na kailangan i-rinse. Kasi automatic na siya. Ano yung rinse? Waswas ba? Waswas. Wala nang waswas. Oh, kasi automatic na siya magwaswas. So, so automatic. Oh. Magic. Magic. Grabe. Yan yung binabayaran mo. Kaya medyo pricey siya. Pero hindi naman to buong bayad. Monthly lang to binayaran. So, ano pa, bulan-bulan. Oh, monthly lang kasi di kaya ng cash. Di bali ng may interest pero ganun hindi natin kaya eh. Ganun talaga ang buhay. Ang buhay ay weather lang. Oh. Kung hindi mo kayang abutin agad, hindi mo kayang bilhin agad. Utangin mo. Pwede naman ano eh, dahan-dahanin, di ba? Oh, wag mong biglain Wag kasi kang mag-shortcut kung hindi kaya. Hindi, ganun talaga guys. Hindi ko kayang i-cash. Sabi ni mama, kasi nasira yun dati yung sa Burgos, kaya bumili kami nito. Pero na inayos ko, syempre engineer. Grabe naman, talented kasi to master natin. Napakadaming talent nito. Di, kasi pareho lang naman siya ng mechanism sa ng mga makina sa barko. So alam ko konti yung yung mechanism niya or yung basta yun. Yung takbo ng mga ano nito. Oh, kung paano, yung niya, basta, yun. Kaya, tinignan ko lang, tinanong ko lang si mama, anong nangyari dito, maayo, umikot, pero okay naman daw, may tanong nangyari. Inano ko kagad niya, baka sa belt yan. Pagtingin ko, belt talaga. Gagarabi. Klase talaga. Advanced mindset talaga to si Glester. O sige, dito na tayo. So dito na, tuturuan na tayo dito ni Quiz Glester kung paano ba talaga gamitin to. Paano bang tama,
Kasi may Tagalog ng tama. Tamang paggamit. Tamang paggamit ng washing machine. Ito guys, since ito, automatic na siyang maglalagay ng tubig kung gaano kadami. Depende sa dami ng nilalagay mo. Ay, Oh. kaya pala nung Kaya pag ano before namin, mo- nung naglaba kasi kami, akala namin ba't walang tubig na lumalabas? So nag-automatic pala to. Ikot siya nang walang tubig. Gigig. O di ba, tingnan mo, oh. Di ba, asan yung tubig? Alam mo kung bakit walang tubig, buddy? Bakit? Alam ko kung bakit. Alam mo bakit? Hindi ko alam. Hindi kasi to water washing machine. Air washing machine to. Oh, walang tubig. Hindi na kinanglan ng tubig to. Tingnan mo ba, di ko? Oh, ayun oh. May timer na, buddy oh. Automatic to. Pero kailangan nakabukas yun. Yung Nakabukas yung gripo. Para nakabukas to kasi diretso to ng diretso to ng washing machine. So yan, Yan. bukas natin yan. Tapos may automatic siya na valve dito na nagbubukas kung kailangan na niya ng tubig. So yun. nag-automatic na pala to. Oh, nag-automatic din kung gaano kadaming tubig. Alam niya yon kasi paglagay mo ng damit, halata mo pag start mo gumaganon siya muna. Oo. Kasi wini-weigh niya yan kung gaano kadaming tubig yung kailangan. So tinitimbang. Oh, tinitimbang weigh nga. Ayun, ayaw mo na weigh kasi gusto mo Ay, tinitimbang. akala ko kasi way yung agianan. Way ba? Abi na ng way. Daan. Way pala yung yung bigat. Way. Ay, napaka ko talaga. Tinitimbang niya. Tinitimbang na. So ayun. So ngayon, ano bang dapat tuslukin? Pero syempre, una, isaksak mo muna. Oo nga pala, dapat isaksak yan. Saksak mo muna kasi walang power. Saksak mo yung power. Power, tapos? Buksan mo. Ayun. Alam mo kung paano magbukas. Siyempre naman, pagbukas na lang, di pa talaga alam, no? Yan. Buksan mo, ganon. Ganon. Grabe, automatic yan. Tapos lagay mo lang yung So ilalagay ko na. Hawakan mo na kasi maglalagay din ako eh. Oh, ilagay mo yung mga lagay. Yan, dami kong napakadami kong labahin. Kasi Wow! naiimak Grabe, ilang araw pa lang yan. Buddy? Dami na yan. Kasi puro ako bihis eh. Kasi yun Baka body yarn. Body yarn. Malinis talaga. Dapat malinis, no? Dapat malinis. So ayun. Wag na to. Pwede naman yan isali. Wag na. Kasi kailangan ko na bilhin. So ayun. Goods na tayo dyan. Tapos ito yung maximum na weight niya. Asan? Pwede niyang i-accommodate. Labhan. So 9 Yan, 9 kilograms. So kaya pala nitong labhan. 9 kilograms. Galing. Amazing. Tapos ito, pag sinara mo, wag mong idiin. Kasi wag mong idiin pag sara. Kasi mo lang yan. Automatic na. Ay, grabe! Amazing! Kasi masisira yan pag ipilit mo sarado kaya yan So yan. dapat kalmahan lang. Kalma lang. Bitawan mo. O, di ba grabe slow mo. Kasi yan din yung dahilan kung bakit nasira yung Washing machine namin sa kabila. Kasi pag ginaganon mo na nasisira yung sensor niya nakasara na siya so hindi siya aandar. Kasi feeling niya nakabukas pa siya. Yun pala. Pilitin talaga na isara. So Kasi, dapat dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Ayun. Para hindi masira yung sensor natin dyan. Nice one. Sana all tutorialist. Hindi ko alam kung totoo yan pero ganyan yung ko. Yung Yan yung hula. yan yung yan yung anong tawag yan? Critical thinker. Yan yung conclusion ko. Conclusion pala. Yun. Let's go. Tapos, syempre i-on natin yung power. Yun. Yan. Grabe kumakanta talaga kumakanta yan. May tunog jingle bell, jingling. Galing talaga ng washing machine. Tapos, depende na sa'yo kung anong klase yung nilalaban mo. Ano ba? Anong klase yung mga nilalaban mo? Hindi ko alam. Meron din dito yung mga jeans lahat. Meron din yung mga beddings. Tapos, ito naman kung ano yung klaseng gusto mo na normal lang ba na laba. Ito super clean. Ito mahaba-haba to, matagal-tagal to, mga almost 2 hours to. Grabe, super talaga. Ito normal, ito yung mga 1 hour ata ito. Depende din sa dami ng mo. Itong quick wash, ito madali lang din to, mabilis lang to. So pero nalilinis na yan. Nalinis na, malinis pa rin, pero quick lang. Speed lang. Speed lang, parang ikaw, speed lang. Speed lang baka body yan. Grabe, baka body yan. Grabe si body ba? Body good. Ito, delicates. Alam mo to mga delicates. Yung delikado. Tama na ba? Delikado. Yung mga masisela ng mga mga tela.
Yung mabilis mapunit, yung mabilis masira na tela, yung mga ganun, bilis Kaya pala delicates. Oh, yun, yung mga hindi basta-basta na mga tela. Tela, Or gusto mo yun na sobrang, anong tawag yan? Masiselan. Oh, di. Ay. Yung inaalagaan mo talaga. Yung mga yung ayaw mong bitawan. Yung ayaw mong palitan. Ikaw as if nakarelate ka, wala ka namang para mag-choose ka dito kung saan dyan. I-click mo lang tong Yung cycle cycle. dyan. Yan. Ah. Yan. Pero gusto natin normal, so normal natin yan. Pero ba't na sinara natin wala pang sabon? Ay, oo nga pala, no? So, Ay, kailangan naku, pala paano natin. tayo maglalaba dyan kung walang sabon? So yan guys. Lagyan na ng Andito isa. andito yung lagayan ng sabon, yung detergent, yung magic dispenser. Ewan ko kung bakit may magic yan. Tapos ito, softener, yung fabric conditioner. Softener. Ito, tas may nabili tayo dito, wag natin ipakita kasi walang... Dito hindi sponsored. Tawa tayo ng isang gano'n. So, lagyan na natin. Oh, yun. Okay na yun kasi konti lang naman. Tapos yung fabric conditioner natin. Alam mo ba, buddy, na may mga maximum na yan, level yan. Dapat hindi mo ipalagpas dyan. Kasi pag lumagpas dyan, aapaw na yan. So, aapaw yan. So, dapat di pala Maubos yung sabon mo, maubos yung lalo na dito sa fabric conditioner. dapat pasobraan. Oh, kung saan yung max, dapat mababa doon. Kasi, yung fabric conditioner, tingnan mo. Tuwa na, umapaw na nga, nagtulo-tulo na siya. Pero hindi, konti lang yan kasi parang pagpasok mo, na ano lang. gumanon ba, nag-tidal wave. Yun nga, wag mong pilitin. Dapat dahan-dahan lang. Ayun, Dahan-dahan grabe, kasi baka smooth. dumugo. Ay, iba yun Huwag mong pilitin, baka dumugo. Iba yun Share lang. Ikaw, buddy, Ay, ha? wala tayong sinabi. Wala tayong sinabi. Pakabait Tapos, natin. ilagay lang natin sa normal. Tapos, Normal. hindi na natin to gagalawin kasi Wala na. Oh, baka may maano tayo dyan, may mga Baka may maano pang iba. baka may hindi ko to masyadong kabisado tong dito. Dapat mag-experiment ka dyan, Huwag na yan, automatic na tayo. Kaya nga tayo bumili na automatic para automatic, pindot-pindot na Tapos pahirapan mo sa sarili mo siya. Pero yun, since inan natin yung normal, tapos, Start. Ay, Yan. grabe. Start na. Ting-ning-ning-ning. Tapos, Tingnan nga natin yun ano nga, bang nangyayari. anuhin niya yan. Titimbangin. Titimbangin niya yan. Tingnan nga natin sa loob. Yan. Tinitimbang niya yan, Uy, matagal-tagal. ba't puro dumi yung nakikita sa camera? Ang dumi? Ang dumi mo. Dumi ng Dumi mo kaluluwa. ba di? Ayun. Umiikot na. Tinitimbang pa niya yan. So grabe, automatic nga. Tinitimbang niya yung bigat ng Oh, tapos dito yan, tinitimbang niya kung ilan yung tubig. Ito na nag-blink-blink Oh. Asan ba yun? Ting, ding, ding, nag-blink-blink. Amazing, right? Tapos mag-start na siyang Tapos pag matapos na matimbang, lalagyan na to ng tubig. Automatic na din. Oh, pagtapos yan, niyan kung gaano karaming tubig yung ilalagay niya. Grabe, bumilis yung ikot Mag-stop yan. So ayan, Yun. lumabas na yung tubig. The water is out. Tubig na may sabon. Automatic. Yun, ilang oras? 1 hour. 1 hour. Grabe naman, napaka-amazing. Hindi na ako nababalaka, hindi na ako nagwo-worry. Kasi kasama ko na si Master na maglaba. Sweeto, mga udyana agad. Master, ikaw pala slave. Oh, ako yung tagasunod mo eh. So ngayon, alam ko na kung paano maglaba dito. Nice one, Master. Balik tayo isang oras. In 5, 4, 3, 2, 1. At ayun na nga mga buddy, no? Napakamalas naman mga buddy kasi nalowbat na yung phone ko. Imbis na natapos na kami maglaba, nalowbat yung phone ko, di na ako maka-open ng camera. At ayun, natapos na kami maglaba. Kasi napakadilim na, tingnan niyo yung labas. Diba? It's so dark na mga buddy. Pero okay na, nasampay ko na yung mga labahin namin at ayun, tapos na kami maglaba, ganun ako bilis. Dito ko na lang ginawa yung outro ko sa kwarto ko kasi ayun. Alangan namang hindi ko tapusin yung vlog, di ba?
So mga buddy, thank you so much for watching my ads. Ay char, watching my vlogs pala. So mga buddy, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. Dapat ka talagang mag-subscribe kasi alam nyo ba, tingnan nyo to ha. Ayan, nakikita nyo, napakadaming di pa nakapag-subscribe sa ating YouTube. Baka naman, i-click mo na ngayon yung subscribe button, ting-ning-ning-ning-ning-ning, at i-hit mo na rin yung notification bell para mas updated ka pag may bago akong upload. So mga buddy, thank you so much for watching my video. And this is Nathaniel Laon, or also known as Buddy, signing out. Peace out. Whew!